It's the most wonderful time of the year. With the Hi, Education! So, kumuha ako ng food. Update na ba natin? Daily update na? Okay, sige. Diyan muna kasi may mga pinipili pa. So, nakita niyo yun. Ito kasi guys, para sa mga nanonood ng video na to, may talagang pupunta dito for food. So, para sa mga pupunta sa Makati office, hindi na kailangan po ba dalawa maakyat na pagkain para sa inyo. Anyway, this Christmas Eve, instead of giving toys dun sa mga inaanak ninyo, para sa mga kids, sa mga chikiting, toys, madalas meron na sila yan eh. So, mas maganda na ibigay natin sa kanila is yung mga bagay na educational. Example, yung mga coloring booklets, di ba? Siyempre, samahan nila rin ng crayons, di ba? Then, yung mga puzzle, logic games, mas maganda yun. Okay. Ayun, mas maganda kung pang-educational yung i-regalo natin para sa mga kids, para naman nang sa ganon. Kasi, ang bata, kahit saang araw, kahit anong oras, anong araw, pwede silang maglaro. Pero hindi sa lahat ng bagay, kaya nilang maglaro habang may nagtutulad. Okay, so, yun lang yung tip kasi ako hindi nang gagawin. Nang bibilin ko para sa mga chikiting na pamangkin. Okay? So, yun para sa Christmas Eve. Just stay tuned and then abangan pa ninyo yung mga susunod pang Christmas Eve dito lang sa Madrid, Philippines. Kaya mag-subscribe ka. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time.